Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Archbishop Socrates Villegas may panawagan sa mga botante ngayong papalapit na halalan. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Bagamat hiwalay ang estado ng pamahalaan at simbahan sa bansang Pilipinas, nanawagan si Archdiocese of Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas sa mga botante ukol sa mga lider na dapat piliin sa paparating na halalan sa 12 ng Mayo. Inilahad ni Archbishop Socrates Villegas sa paglulunsad ng Tibok Pinoy Voter Empowerment and Prayer Campaign sa isang universidad sa Dagupan City na meron umanong kinatatakutan ng tao dahil sa iba't ibang dahilan. Takot tayong mamatay. Alam niyo, pangalawang kinakatakot natin, natatakot tayong mapahiya. Una, kapag sinabihan ka ang bobo mo. Pangalawa, kapag sinabi sa iyo, ang kuripot mo. Pangatlo, pag sinabi sa iyo, duwag ka. Aniya, pagdating ng halalan, dito masusukat ang mga bobo, kuripot at duwag. Ayaw natin ng duwag, ayaw natin ng kuripot, ayaw natin ng bobo. Pero sa May 12, masusukat ang tunay na bobo, kuripot at saka duwag. Kapag hindi ka pumote ng tama, ang tawag sa iyo, duwag at bobo. Kapag tinanggap mo yung pera na binibigay sa ng politiko, mayaman ka nga, pero kuripot ka. Kasi pinresyohan mo yung sarili mong pangalan, sarili mong pagkatao. Sa May 30, pagkatapos ng eleksyon, mag-check tayo, siguruhin natin na mababawasan sa Pangasinan yung bobo, yung duwag, at saka kuripot. Ang test noon sa May 12. Samantala, kaakibat ng pagiging tapat at pagkakaroon ng integridad sa pagboto ang puso at isipang malinis na hindi dapat ipinagbili. Ngunit sa isang tao'y pinili ito ng naaayon sa kanyang konsensya. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.